Sa ng salita ng mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahabis at sila ay aaliwin Mapalad ang nagugutom at sila ay

Magana pangkasama ang at sila'y lay magkapanuluhang lilitaw ang mga bulaan. Ditos sa liputan, ang pintuan patu sa kalimutasan Malapad ang pintu Sila lamang ang maliligtas Ang magtiis hanggang sa wakas Sila lamang ang siya Isa pong uh, mapagpalang gabi sa inyo lahat mga kapatid at mga kaibigan. Muli po ay naririto na naman ang inyong pong maliit na kay Kristo, Master Guide Fernando B. Camacho Jr. na uh, sa inyo po ay magbibigay ng uh, reaction. Ano po? Tungkol po dito sa atin pong uh, ta na i-post kahapon. Ano ho, ito ay isang uh, uh, reaction uh, videos. Ano po? Yan. Para inyong uh, makita, ano ho, isang reaction kay Brother uh, Erwin De La Cruz na membro ng Joy in Christ Church na yung kanya namang church ay member ng Southern Baptist Church. Kaya ho, isang uh, mapagpalang gabi at hangat uh, hangad ko po na ang mga katotohanan na pilit na niyuyuraka ng atin pong uh, kaibigang si Erwin de la Cruz ay bibigyan po natin ng kalinawan. At uh, samahan po ninyo ako mga kapatid sa isang uh, uh, serye o part 1 ng atin pong uh, gagawing pagtatalakay ngayon. Ano po? Pero bago siyempre syempre, binabati natin ang ating mga nasa kabilang uh, yan, nasa comment section ang uh, kapatid na Yelen Camacho yan, ang aking pong may bahay na napaka very supportive ano, sa gawain ng Panginoon at syempre ang uh, kapatid na CJ Igno Uh, pa-join po pwede uh, hindi ko alam kung paano mag-join dito sa ating uh, broadcast kasi hindi ako naka-zoom wala at uh, wala kasi akong zoom eh ano lang ito eh uh, basta lang ako nag-live dito sa page ng Ayon sa Kasulatan ano po yeah, kaya hindi ko alam kung paano kayo ma-join dito at uh, hindi ko pa rin try po yun no ah uh, sabi kasi kapit na CJ uh, wala po ako bagawa sa boarding house <laughs> yan so sa so kapit na CJ nako pasensya ka na hindi ko alam kung papaano yung uh, mag join ano po yan yeah. at uh, binabati rin natin ang kabuang uh, kawani ng uh, Advent Biblical Ministry. Yan o yung ABM. Medyo hindi maganda ang ating kondisyon uh, ngayon pero dahil sa ating uh, na na na, na ay kailangan po nating uh, pumailan lang ano po. Pagkaganito po kasi ang panahon, ano, malamig. Ay kalaban po 'yan ng inyong malit na lingkod, no? uh, ano po kasi yung aking uh, hika, eh? sala sa lamig po at sala naman sa init. Kaya wala paglagyan eh. Pero ah, uh, pa man, ay magpatuloy lamang tayo mga kapatid. Ano po? Yan kay Early Seven Strike Land. Yan nakaantabay na rin po. Magandang gabi rin sa iyo kapatid na Early 7 na uh, Strike Land. Ang kapatid na Rolando Gio Di yeah, so mapagpalang gabi kapatid na Judisico Rolando. Yeah, okay. Okay, so pag ako'y sumisingot ko eh, ay, ay uh, ipagpaumanhin nyo na lamang po ano po at unawain na lamang po ninyo kasi kasalukuyan na naman tayong sinisimula ng atin pong uh, ng acting nga uh, hika <laughs> pero gaya ng ating sinabi ay kailangan nating uh, magpatuloy no thank you ma alright so Tuloy-tuloy tayo mga kapatid no at uh, hangad ko saan mang kayong panig ng atin pong uh, daigdig naroroon ay patuloy pong pagpapala ang ipagkaloob sa inyo ng ating Panginoon samantalang kayo ay dat na ng uh, reaction videos na ito na ating gagawin kay kapatid na Erwin na uh, uh, De La Cruz. Shout out sa sayo kapatid na Marlon Oberio Tamayo. Yeah, shout out po kapatid. Yung mahagip lamang po ng aking uh, cellphone, yung lamang po ang aking uh, pansamantalang uh, mababati. Ano ho? Yan. Aha. Sino pa ba ang mga nandito dito? Ayan, at uh, pagkakataon na natin mga kaibigan para uh, i-share nyo po itong gagawin nating pagtatalakay dito po sa atin pong programa. Ano po? Ayan, ngayon po ay uh, uh, habang tayo ay uh, uh, sumasagasa na sa ating mga pagbati. oh ganun din, shout out kay kapatid na Bong Abner Apolinario. Ya, yeah, magandang gabi din po sa inyo, kapatid na Bong. Sabi na kapatid na Bong, magandang gabi po. God bless. Amen. At uh, shout out din kay uh, Ferhel, uh, kay Ferger. Oy, kung uh, kumusta na po kayo, kapatid na Ferger? Uh, medyo matagal-tagal na tayong hindi nagkaka ah. <laughs> Mga pagpalang gabi po sa inyo dyan. At uh, sa lahat po ng uh, ating uh, membro ng ng uh, iba't ibang samahan ng ating pong uh, uh, kinabibilangan no bukod po sa ABM mapagpalang gabi sa uh, programang uh, pag-ugting ahay ano yan at uh, teka tingnan natin yung mga ano na ito para mabati natin ano Siguro ay uh, i-try natin ilagay dito sa ano. Para ating para makita naman ng atin pong mga <coughs> kapatid. Hey, okay, yan. Kita ba? Yan. So, lagay natin sa screen. Yan. So, shut out po sa ating mga kasama ngayon dyan sa GK Ministry Advent Biblical Ministry o ABM kay kapatid na Llanera dyan sa Adventist World Radio at shout out din sa Let the Bible Speak ganon din sa ating uh, butihing at tapakasipag na pastor sa kanyang uh, sa aming programa na diskusyon sa mga doktrina sa 3A media at ganon din sa pag-aralan natin kay na johnson amikan at sa lahat po na uh, bumubuo dito ano po at uh, Ganon din sa ating uh, Advent Apologetic Ministry kay kapatid na Richard sa kanya pong paglapit kay Kristo. At uh, shout out din sa programang Tanong at Sagot ng kapatid na Raymond Kada. Kay Jerry Laig, pag uh, ano pag uting kay sa kamatuuran. At sa Psalms Global Prayer Warriors, mapagpalang gabi po sa inyo lahat. At syempre ang uh, Programa po ng inyong malit na lingkod sa YouTube, isang compilation ng ating pong iba't ibang programa, ang Back to the Truth. Yan. Apologetic Media Ministry. Kung kayo po ay uh, nahihilig sa YouTube, ay uh, i-type nyo lamang po Fernando B Camacho Jr. Lalabas na po yung Back to the Truth Ministry. At uh, pa-subscribe na rin po, like and share no tapos after 15 minutes mag comments po kayo yan at uh, binabati rin natin ang uh, walang hanggang pabalita yan no yung everlasting nga uh, gospel na pinangungunahan ng ating pambasisipag na mga kapatid ano po ganun din yung search to the scripture ministry oh ang I am ang uh, BSM yan yung uh, <coughs> uh, AYDM yan so binabati rin natin syempre yung pong kabuuan o uh, mga membro ng Pathfinder Medic Response Unit at tang ang inyo pong uh, programa ngayon na uh, kung saan kayo nakatutok dito po sa ayon sa kasulatan. Ano Yan po, isang po mapagpalang gabi sa lahat. At uh, ganun din siyempre binabati natin yung iba pa nating mga naka-online ngayon. <clears throat> Pagpasensya nyo na, medyo sumisingot-singot talaga ako kasi... ah uh, Inuumpisa na naman tayo ng ating hika. <laughs> Yan. Shout out kay kapatid na... Uy, ang ating pong kaibigan, si Erwin de la Cruz. Mapagpalang gabi, kapatid na Erwin de la Cruz. At uh, ako po ay pansamantalang nga uh, magbibigay ng reaction ano, doon sa inyo pong... Uh, uh pag-broadcast noon pong uh, nakaraan. Ano po? Yan. Uh, para mabigyan natin ng uh, <coughs> uh, pagkakataon ano ho yung uh, aking panig oh yan so magandang gabi sa iyo kapatid na Erwin De La Cruz at ang ating pong gagawing reaction na ito ay bunga lamang ng ating hontahan. ano po kay Eric Duarte yan aha uh -huh. Napadaan lang ako, bukas ko na panoorin 'to dahil matutulog na ako. Opo, kapatid na Erwin at uh, mas mainam din po talagang uh, makapagpahinga rin po kayo. Ano? Yan. Uh, Mark Hello everyone. Sabi ni kapatid na Mark, Uh, good PM Master, sabi ni kapatid na guapong guapo nating uh, si Dritz Luares na napakasipag mas sa broadcasting uh, uh, kanyang misyon. Ano po? Mas gusto ko itong panoorin ito sa TV kapag uploaded na sa uh, YouTube. Okay, so thank you kapatid na Erwin de la Cruz. At uh, palagay ko, ganun na nga po ang mangyayari. Fair Aris Bautista, dapat good what, uh, happy watching from Bohol. Yeah, so, talagang uh, umaabot tayo ng Bohol. Ano po? Yeah, thank you, Doc Aris. Oh, de, uh, Doc uh, Fair Aris. Oh, ang ating napakagwapong uh, kaibigan. Shout out Ed maglipas. Yan. Maayong gabi ano maayong gabi Master Fernan. God bless. Yeah. likewise kapatid na Mactemor. Oho. Uh -huh. Sabi kapatid na Dritz Luare shout out sa Kukabildo sa kama tuuran. Tama ba yung akin pagkabasa na yon? Oh, uh -huh. yan. Kam, kamayoran siguro kamatuuran team Arnold Sagusay. Oh, teka ha. Yeah, Arnold Sagusay, Japet Donaire, Dan Maasin. Shoutout din kay James Suwan, Albert, Ah uh, at uh, sabi na, more power to the program. Thank you. Thank you, kapatid na uh, Dritz. Shout out na Ronnie Siador. Magandang gabi po watching from Toronto, Ontario. Yan, ha? Ah, pagpalaan po kayo dyan. At ingat po kapatid na Ronnie Siador. Ray Felicida. Nakaantabay rin po. At ganun din si kapatid na Jack Ladra. Good evening po. Present. Uy, talagang uh, may, pa, may present pa talaga. Ha? Oh, ah... Uh, Parati kang namimiss ni kapatid na Erwin, Sir Fernand. <laughs> Opo, mapaglambing lang po ang ating uh, uh, kapatid na Erwin de la Cruz. No, mapaglambing lamang po yan. Uh, Jezrel uh, Casinillo. Magandang gabi po, bro. Kamacho. Yan. Likewise, kapatid na Jezrel. Uh -huh. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. Ando, ando baka pala si kapatid na Tibora sa Saudi Arabia. Oh, balato. <laughs> balato. <laughs> Parang nanalo lang, ano? Ay nako. Penalty shoot ma. 'Yung <clears throat> ng mga kapatid, ha kung bakit. <laughs> Alam niyo naman tong uh, aking ano eh. Wow. Well. Okay, so hmm, sino pa yung aking hindi pa na-shoutout sa inyo? Kay Jehel S Omega, 'yun. Shoutout sayo kapatid na Jehel. Oh, ganun din, binabati natin magandang gabi Marshall Serrano Jr. Hmm, 'yan. Sabi ni kapatid na I uh, watching from Pagadian City, Sambuanga del Sur. Uh, pagpalain po kayo mga taga Sambuanga, Ano po? At sa mga kapatiran natin nandiyan. Oh, uh, at uh, ganun din siyempre kay kapatid na Martial na nakaantabay ngayon. Aha. Uh, uh -huh. Sabi ni kapatid na Jehel Omega. Uh, Jehel S Omega watching from Arem, Netherlands, international na pala talagang dating natin, ano? Salamat sa inyo mga kapatid, no? Saan man kayong naroroon ay uh, ang Diyos po ang patuloy na uh, mag-iingat po sa inyo. Oh, kasama po ni kapatid na sabi po ng kapatid na Shador, kasama ko po sa church si brother Samuel Kizon. Ay nako, ikumusta mo ako kay Doc uh, Samuel Kizon, kapatid na Ronnie Siador ha? Yan. Opo, kaibigan ko po yan at uh, matalik natin kaibigan yan. O, oh, at bukod sa matalik natin kaibigan, yan ay boss natin. Yan, no? Oh? Kaya pakiregards po ko kaya bigang boss, Dr. Samuel Kizon. At siyempre sa kanyang may bahay. Ano po? yang kaya mam kay, uh, uh, kay Ma'am Kizon. Okay? So, i-ano nyo po ako. At doon sa yung ah uh, uh, ha, ano ma? Oo, ay, shout out daw po kay Jen. Oo. At ta uh, sabi no ng aking uh, may bahay, paki-shoutout nyo po. Yan kaya Jen, yung kanilang uh, napakagandang uh, unika iha, huh? Yan, Dan Maasin is watching. Gusto ko sana papasuking uh, papasukin kay dito kapatid na Dan Maasin ang problema ko. Hindi ko alam kung paano 'yun eh. Kasi hindi ako naka-YouTube, ah, hindi ako naka hindi ako naka-Zoom. Ang eh, basta lang ako nag-live dito sa Facebook uh, page. Oh, so sarap sana ng ano? Hmm. Labaho. Shout out po sa inyo, kapatid na Roel. Magandang gabi. Kap, sabi niya, watching uh, Melan Italy. Okay. So, pagpalain po kayo dyan at uh, God bless po sa inyo. Shout out din kay Ray Ekaranum. Yun, magandang gabi rin po sa inyo. Eric Duarte watching from Cebu City. Jay Estimo, good evening brother Camacho. Likewise kapatid na Jay. Okay, siya. Sabi dito ng ating isa pang kapatid, Elvin uh, Timbad. Good PM, watching from Nasipit, Agusan del Norte. God bless po sa lahat. Amen. At ganun din po sa inyo kapatid na Elvin uh, Timbag. Okay? So at uh, ngayon, tuloy-tuloy po ang ating hontahang uh, isasagawa, mga kaibigan, ano? at uh, mga kapatid. So, bueno, ay, ako naman ay uh, nakapanalangin na bago pa ako umupo dito sa ating uh, harap ng kamera. Kaya itutuloy na natin ito doon sa ating gagawing pagtatalakay. Ano po, yan. So, habang uh, tayo ay nagtatalakay, pwede po kayong mag-comments dyan sa comment section at yung aking pang mahahagip ay babasahin ko po para kayo ay bahagi ng ating isinasagawang gawang uh, pag-broadcast. ano po? So, ngayon po ay uh, nais kong iparinig sa inyo yung uh, video clip na ating kinuha doon po sa broadka, broadcast ng kapatid na Erwin De La Cruz. Tanda po ninyo mga kaibigan ha, ito ay isang reaction video po. Okay? Doon sa uh, naganap na pangyayari, oh, sa nagiging mainit na usapin ngayon. Yan po yan, 'no. Oh. Yan reaction. Yan po ay reaction video natin kay Brother Erwin De La Cruz na member ng Joy in Christ Church. No? Huh? so nakikita nyo naman dyan sa screen ano ho, na sila ay inadapt ng Southern Baptist Church. Okay, so gusto ko po na marinig ninyo ang video ito bilang pagpapatiuna sa atin pong gagawing uh, uh, pag-aaral. Ano po kapatid na Yams Johnny, yan. So, good evening din po sa inyo dyan. Oh, ang wika po rito, kung inyong mapapakinggan, ay uh, ganito po. Ito pong controversy na ito na aming issue ngayon ay nagsimula nga po dyan sa debate na yan. No? Particularly po, dun sa stand ni, sa question and answer portion, dun po nagsimula yan, kung saan po si uh, Fernando Camacho ay may itinanong kay brother uh, kay Pastor Eric, no? tungkol sa talatang Deuteronomy 5 verse 2 to 3. Okay? Ito pong controversy na ito na aming issue ngayon ay nagsimula nga po dyan sa debate na yan. No? Okay, so makikita po ninyo na dito sa unang bahagi o yung introduction ng ating po kapatid na Erwin de la Cruz na ito daw pong controversy na ito na siyang issue ngayon ay nagsimula daw po sa debate. Yung debate po na tinutukoy niya, yung uh, debate namin ng kapatid na Pastor Eric S. Uh, Villanueva. Ano? Mga kaibigan at mga kapatid, hindi po totoo na yung controversy na ito ay doon po nagsimula ah Nagsimula po 'yan, no? Doon pa sa hamunang pangyayari sa pagitan namin at ni kapatid na Erwin De La Cruz. Doon talaga nag-ugat 'yan mga kapatid. Ano? Oh, tignan ho ni, papakita ko 'yung a uh, 'yung pinag-ugatan talaga nito, ha? 'Yan. Lagay natin sa screen. no 'yan po 'yan mga kapatid kung uh, uh, makikita ninyo yung papitik-pitik na pagdali na sa atin ng kapatid na Erwin de la Cruz. Ano po? Yan nga, oh, inilagay ko na sa, sa, screen. No? Para, teka ha, i yan. Ano sabi noong August 17? Actually, 2023 pa ito mga kapatid no? Sabihin niyo lalang lang kasi naduwag kayong humarap. Oh, kasi yung marami, ano? Kesa yung marami pa kayong etche buretche. Oh, na ganito, bro. Camacho Junior Fernando Baisa. Yan, yeah, no? Kasi nagahamon na siya during that time, eh. No? I, siguro before August pa yata, eh. Oh, meron ng papitik-pitik na sa atin, eh. Oh, kaya lang, ay uh, hindi natin na uh, mapagbigyan. Ano po? Kaya panay ang pangangantsaw ng kapatid na Erwin De La Cruz. Diyan po talaga nagsimula yan. Hindi lang doon kaya uh, Pastor Eric. Nakisangusaw lang po siya doon kay Pastor Eric Villanueva. No? Yan. Ngayon, naglatag ngayon tayo ng mga uh, kondisyon dyan sa ABM. No? Ano yung mga kondisyon na ito? Ah, oh, ganito nakalagay, no? Kondisyones para tanggapin ang mga hamon ni Mr. Erwin De La Cruz kay Bro Fernando. Yan, naglabas kami ng statement. Una, no? i niya ang kanyang baptismal certificate sa wall niya at itag niya si Bro Fernan. Yan, yan yung unang kondisyon eh. No, kasi ah uh, Nakikita namin nung araw, si kapatid Erwin de la Cruz, walang kinaaanibang pananampalataya. Kumbaga, ano lang siya, solo flight, freelancer. No? Yan. Kaya, para maging valid, ano, kaya pinagpupustatin siya ng baptismal certificate. oh kasi very napaka-questionable eh. Pagkatapos, ay uh, Uh, sa posting din natin, si kapatid na uh, Pastor uh, Rayan Puentes, may naipost nung araw, hindi ko lang matandaan yung eksaktong pagkakadeliver ng kanyang post, na parang si kapatid Erwin de la Cruz ay walang kinaaniban, parang ganon. So medyo na ano kami. Ba humaharap ng debate sa Adventist pero wala pa lang membership ano ito, no? Ganun po ang uh, dating sa amin. At uh, para ba wala yung agam-agam na yon, eto na nga yung conditions. Kasi hindi na tayo humaharap kapatid ng ano eh. Nang solo flight, no? Hindi na hindi kagaya nung araw, nagsisimula tayo ka sino, pinapalaga natin eh. Ngayon hindi na ano ho, hindi na tayo maharap sa mga uh, ano ba yung term ng solo flight mga uh, basta lang gusto uh, gustong makipag-usap tapos wala namang pinangahawakang uh, church so hindi na tayo maharap doon o kaya pinagpapasa natin ng baptismal certificate si Erwin uh, de la Cruz para maging patas naman ano ho yan. tapos pangalawa Sasabihin niya ang name ng church niyang nagbautismo sa kanya at ilalagay ang website and statement of belief. Yan po yung pangalawang kondisyon uh, ano ho na ating uh, uh, inihain. No? Kasi madaling sabihin na member na ikaw, membro, tapos eh, wala ka namang katibayan. Ano po? So, uh, kaya ito. Then, kasama dito yung website, statement of belief para kumbaga pag, pag kami nakipagdebate, hindi lang kami salag na salag. ba diba? Gano naman yan eh. Dapat alam din natin yung doktrina ng atin pong kausap. lo. kaya mapapansin niyo doon sa debate na naganap po sa amin, no? talagang sinersko yung kanilang uh, Faith, diaon sa ano diaon sa ano nga church shot yun? yung uh, uh, joy anyan joy in christ church no tapos kung saan siya naka-affiliate oh. kaya doon sa debate namin naging kalaban niya yung chairman nila oh si uh, yung kanilang uh, chairman si Roger Williams yata yun, no si Pastor Roger Williams. Kasi si kay Pastor Roger Williams eh hindi niya inaalis yung Ten Commandments kundi ipinopromote niya na ito'y pampamilya at mabuti sa buong pamilya. Oh, yan. So, iyon yung dahilan para makita natin ano ba yung yung kanilang mga mga tawag diyan. mga pinangahawakan E eh, todo tanggi naman siya. E eh, karapatan niya namang tumag yun. Ano ho? O, oh. e eh, siyempre, para may panalo mo yung debate, kahit na basag-basag ka na, di ba, yun ang ginagawa niya. O, oh. e eh, bagay na hindi natin magawa-gawas pag tayo nakikipagtanggol, eh. Yung sa ating pananampalataya. Ano po? Yan. So, yan yung, kaya, uh, na natin yung kanilang Uh, mga pinanghawakan, no? Bagamat uh, todo ano, todo eh, todo ilag eh. Kaya lang hindi makailag kasi chairman nila 'yun eh. No? Chairman nila 'yun eh. At dahil nasa ilalim sila noon. Oh, dahil nasa ilalim sila ng Southern uh, Baptist Church. Ano po? Hindi dapat sila ko kontra doon sa uma uma-umbrella sa kanila. Ano? Ganun po lamang yan eh. O, kaya doon nagkawindang-windang siya eh. di ba? Oh, at uh, nakita natin talagang gumulong eh. Oh, sa pagkagulong gustong tumayo eh, di hindi makatayo eh, di ba? Oh, kaya yun nagngingit-ngit siya hanggang ngayon. Yan po pinagsimulan po niya ni. Eh. Oh, then ano pa yung pangatlo? After ng confirmation na siya nga ay legit member sa church sa sinasabi niya, then the topic will be given by the champion. The ABM or by Master Guide Fernando Camacho Jr. Yan, non-negotiable, take it or leave it. Yan po yung nakapos nung araw eh. Mm. Ngayon, Ah, uh, bilang karagdagan sa posting na ito noong uh, August 17. Sabi ng kapatid na Erwin, ang sabi ni Kamatcho Jr. by sakagabe, no? Yan, time uh, time ano yan? Uh time 23. Yan, 33. Mabuti bang sumunod sa 10U o sa 10 utos? Oo, napakabuti at napakasarap ang sumunod sa sampung utos. Yan. Tapos, sabi niya, Master Guide, uh, Fernando Baisa Camacho, I am challenging you now na tindigan ang statement mo na ito. Sa isang maginoong debate, Patunayan mo sa Biblia, yan, na mabuti ang sumunod sa sampung utos. Napakabuti at napakasarap ang sumunod dito. Ah. Oh. then meron na ako ng hinihingi mong requirements. Tapos sabi pa niya, may and open funny dahil ako lang ang hiningan mo nito. Iyon. Oh. Then uh, siguro nag uh, ano, ano na siya, nag-chat-chat na siya pati nga kay Ramis sa chinat na siya na siya no yan eh siya lang daw ang hiningan ko nito mali po bago pa sa bago pa si kapatid na Arma para mina tayong hiningan nito kasi nga doon sa mga solo flight ano ho eh ano eh no hindi na tayo humaharap at alam yan ng kapatid na Russia Vista Dine nagkataon lang pagdating ni, ka, ni kapatid Erwin De la Cruz. Nagkaroon tayo ng duda. Oh, kaya gumawa tayo ng uh, kondisyones na naka-address kay uh, kapatid na Erwin De la Cruz. Ano po? Yan po yan, mga kapatid. yan po ang buong katotohanan niyan. sa pagpapatuloy pa, kaya wala na tayong hind, uh, hindi hindi uh, hindrance pa para hindi matuloy ang ating debate. Please respond. Yan, no? O, ngayon, ay hindi naman tayo agad nakakapag-response mga kapatid kasi uh, sa sobrang kabisihan po natin, ano ho, kagaya ngayon, o, maraming, nga uh, maraming araw na nagdaan bago tayo makapag-response, no? O, kasi uh, marami tayong gampanin. Ano po? Yan hindi dahil sa tumatakas tayo sa kanilang mga uh, sa kanilang mga ginagawa sa atin kundi busy po tayo talaga ano yan. ngayon September 25 sabi ng nga uh, kapatid Erwin sa kanyang pagpapatuloy oh eto na Kamacho Junior Uh, Fernando Baisa, MGMG, Fernando Baisa Camacho Jr. Statement of Faith, yun, nilagay na niya ngayon, yung HTTP, yan. Joy in Christ Church, FB page, nilagay niya na, no? nakikita niyo na sa screen. Oh, the same pa din ang proposition ko for you patunayan mo from the Bible na mabuti ang sumunod sa sampung utos. Napakabuti at napakasarap ang sumunod dito. Kayo naman dyan sa, sa linya na alam kong subaybay nyo po ito, di ba? Nung araw pa, no? pinipitik-pitik na tayo. Okay? Binubuyo-buyo na tayo ng kapatid na Erwin de la Cruz. Okay? Oh, ngayon, oh, uh, ah sa, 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 pagpapatuloy pa niya kapag inayawan mo ang topic. Yan, statement mo na ito. Talagang ikaw ay isang false teacher na dapat i-expose at i -rebuke. Let's schedule the debate. Russia Vista. Thanks. Ah, uh, marami pa kaming usapan diyan mga kapatid. Pero uh, para mapaikli natin ang kwento, inilapag niya na ngayon yung kanyang certificate of baptism. Yan, yung baptismal certificate niya. So inilapag niya, natuwa naman tayo, no? Good, sabi ko, uh, Isa yun sa mga nabanggit ko yata eh. Oh, good. So maganda ka ako 'yan, no? Oh. Then siyempre kasama yung uh, actually video 'yan, hindi ko na inano, uh, piniturang ko na lang na siya talaga ay uh, legit na nabautismuhan, no? Yan. So ngayon ay talagang pwede na natin siyang harapin kasi ano na eh, mayroon nang mga katibayan. Ano po? Oh, ngayon. Uh, sabi pa niya uh, uh, doon sa aming uh, hontahan eh sa ang samahang pananampalataya ka po na bautismuhan at legit na kaanib Kap Erwin. Yan kasi nililinaw ko talaga no ngayon sabi niya as i've said sa comments bro fernando i am a member of a born again evangelical local church our local church is affiliated in southern baptist convention we are congregationalist The same as almost all Baptists in Evangelical Churches. Yun ang kanyang, uh, sabi. Hindi ko lang mawari kung alin ang nauna rito. Yung uh, baptism baptism niya o ito. Ano ho? O, uh, ito, may date, ano? Uh, September 25. So, ito naman, 99, uh, no? Oh, parang nauna ito, no? Yeah. anyway, ano pa man, ano? Mm. Uh, sa mga sumunod pa, huwag kang mag-alala dahil tuloy na tuloy ang debate natin. Um, kasi nagkaroon kami ng maraming mga huntahan pa, eh, no? Yan. Mag-aaksaya pa ba ako ng panahon para i-provide ko ang mga kondisyonis na hinihingi mo para tumakbulang ako? Oh, uh, Gamitin mo ang kokote mo, Camacho Jr., Fernando Baisa. Huwag mong gawing masyadong obvious yung cut, toink, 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 n mo. Ayan, ha? Ako, ang pakiwari ko dito, eh, uh, wag mong masyadong gawing obvious ang katangahan mo. Parang ganun ang ibig niyang sabihin, ano? Ayan. Hanggang sa nakita natin, Ba? ka ako talagang ang purpose lang ng kanyang pag ang purpose ng kanyang pagkabautismo at pagkuha ng baptismal certificate eh para makaharap ako. O? Oh? Kasi yun ang daloy ng kanyang ano eh. Di ba? Sabi ko kung hindi ko pa siguro to hiningan ni eh, matatagalan pa to magpabautismo eh. Napadali lang kasi may requirements at gusto talaga tayong makaharap, no? Ayun na nga mga kapatid. Nailunsad na yun hong debate. Yan. Na sa usaping ito noong December 10, 2023. Oh, ay naisagawa ang usaping pang pananampalataya. Oh, na uh, inaakala ko naman na itong usaping ito ng pananampalataya eh hanggang yung boxing hanggang doon lang sa ring. Oh, aba akalain niyo tapos na yung boxing sumusuntok pa sa labas ng ring eh. <laughs> di, di, ba? At ah uh, hanggang ngayon, no? Eh hindi pa rin makaano eh hindi pa rin maka-move on. Mo, 2024 na. Ano ano na bang petsa ngayon? January ano na ba 'yon? 29? ah Hindi ko kabisa. Ah, January 30 na, no? Yeah. Hindi pa rin maka-move on ang kapatid na Erwin de la Cruz. Yan, ano? Tapos eh uh, sasabihin niya nagsimula lang yung aming uh, yung aming issue na ito no? Eh doon sa tawag diyan, no? Eh uh, doon sa debate namin ng kapatid na uh, Pastor Eric S. Villanueva no, Hindi po mga kapatid Ayan oh. Ginagamit lang niya na doon nagsimula no? Para hindi makita iyong pinanggalingan ng issue Ha? Huh? So yan talaga is yun at alam kong alam na alam ninyo yan eh. Mga uh, mga kaibigan ano? Oh. <clears throat> yeah. At uh, kayo naman isubaybay eh, subaybay ninyo kung paano tayo birabirahin ng atin pong kaibigang ito. Oh, yan yeah. Pero ganun pa man, eh, uh, lumalambing-lambing lang naman tayo pa rin. Ano? Oh, hindi eh, naman tayo katulad ya kung magsalita. Ano eh masyadong uh, below the belt. Ano po? Yeah. Kasi naman kahit ganyan yan ng kapatid na Erwin natin 'ayan, eh tinatawang-tawanan ko na lang 'yan mga kapatid. Ano po? Oh, wala eh wala tayong magagawa. Ganyan talaga siya, eh, no? Yeah. So ito na lang gagawin natin, yung uh, magbigay ng uh, Uh, reaction ano then do sa napakinggan yung uh, video at least nakita nyo mga kapatid ano na yung pinag-ugatan ng amin pong uh, uh, issue ito ay buhat pa nang siya yung sa dibate hanggang sa natapos ng debate hanggang sa panahong ito yan po ang pinag-ugatan po niyan no na pinagpapatuloy lang kitang nakikita ko kasi no yung kanyang galit, no? Yung galit ang nakikita ko sa kanya eh. Hindi si Kristo, mga kapatid. No? Oh. Yung kanyang nag-uumapaw na galit, no? Paghihiganti, pagtuya, pagyurak, no? Oh. Hindi ko nakita si Kristo sa kanyang buhay, mga kapatid. No? Oh. At ang isa pang nakikita ko sa kanya, yung kanyang hindi matutumbasang kayabangan, yung kapalaluan, no? yun yung aking uh, nababanaag. No? Although nagpapakilala siya na siya ay Christians. No? kaya lang, parang ako hanggang salita lang, no? hanggang uh, term lang, salitang Christians. Ano? No? Pero si Kristo, hindi mo makita sa kanyang buhay. Hindi mo makita sa kanyang... Uh, pananalita, walang Kristo eh. Walang pag-ibig, walang ebanghelyo. Ginagamit lang ang salita ng Diyos para uh, makapaghiganti, para maibulalas yung kanyang nararamdamang galit, no? Yun yung ating nakikita, mga kapatid. Ano? Yun yung aking na Ano po? Oh, at uh, nakikita nyo, ano? Actually, nag-uormentado na nga siya eh. <laughs> Tingnan yung uh, wall niya. No? Pag-uormentado na yon mga kapatid. Okay? At sign of depression yun. No? sign of depression yun, mga kapatid. Yung nakikita na natin sa kanya na hindi na siya matahimik. No? Wala nang pagkalagyan yung kanyang pagkabalisa. no? Kaya minsan eh, uh, nasasabi ko sa akin sarili no oh. sana patnubayan ka ito ng uh, uh, ng uh, Panginoong Diyos sabi ko sa akin uh, mga nakakausap no oh. kasi iba na yung takbo ng kanyang isipan eh no oh. ay ayaw naman nating lumama lumala yung kanyang depression na yon no oh. sa ano ko lang yung mga kapatid sa aking uh, nakikita sa kanya doon sa kanyang attitude ano po oh bilang isang professional na uh, na debater, bilang isang professional na engineer, hindi ko akalain na dahahantong siya sa ganitong attitude. No? Ewan ko kung na kung nakikita niyo po 'yan mga kapatid, mga kaibigan. Ano ho? Yan. 'Yun lang ang akin nagiging uh, pansin, no? Walang Kristo, oh, sa kanyang buhay ang Kristo puro lang sa pagbigkas pero hindi kinabubuhay oh, yun ang akin nakikita rito at uh, kung, kung uh, ilalagay ko aking sarili no, as a neutral no, as a neutral no, hindi ako ano eh hindi ako hindi ako mapapaibig na sumama sa kanyang panig no? kasi puro puot. Mapuro puot. Galit. Oh? Yun ang ini-inject. O? Oh. Yan. So, yun yung aking uh, na naobserbahan. At, uh, sa tuwi nga, kapag kami nagkakaroon ng panalangin, is talaga natin mga kaibigan na dumating ang panahon, ang kapatid na Erwin de la Cruz, maliwanagan. Ano? Yan. Kasi uh, siguro 'yun na lang ang ating magagawa, ang ipanalangin ang kapatid na Erwin de la Cruz, oh, Na siya'y patnubayan, bigyan ng maalwan na pag-iisip, ano, kung talagang siya'y Christian, uh, i ma i makita ito ng mga tao. Hindi 'yung ang nakikita mo 'yung mapaghimagsik -hi na Erwin de la Cruz sa sunod nga uh, nangangarap ako ang makita ko yung Erwin de la Cruz na mayroong nag-uumapaw na pag-ibig yung Erwin de la Cruz na mayroong Kristo yan ang pinapangarap kong makita dito sa ating pong kapatid na ito ano po? yan ang ah, ngayon doon sa video clip na ipinarinig ko sa inyo may binabanggit po siya doon na partikularly uh, particularly, sabi niya, doon sa stand on niya ni o sa Q&A portion, doon sa answering question portion, no? Sabi niya doon daw po 'yung nagsimula pero na na natin 'yun, ano? Yan. Sabi niya kung saan po si Fernando Camacho ay may itinanong kay Pastor Eric tungkol doon sa Deuteronomy 5 talatang 2 at 3, di ba? Napakinggan niyo yung kanina. Yan. So, uh, dito, hinuhugot niya yung pagkakataon ng debate namin ng kapatid na Erwin para magkaroon siya ng puwang doon sa aming usapin para mailunsad na naman niya yung kanyang uh, damdamin na nagngangalit. Ano po? Yan. Akala ko nga, katulad sabi ko sa inyo kanina, akala ko nga 20... Uh, Uh, 2024 matitigil na tapos na yung aming nga uh, yung kanyang sama ng loob sa akin eh. <laughs> yung kanyang uh, mga banat ano pero 2024 na mga kapatid uh, January patapos tapos na nga ang buwan eh no? eh, hindi pa siya natigil no hindi pa natigil huh? At uh, hanggang ngayon, ganun pa rin, ano? O, pero ganun na lang ang aking pong dalangin sa Panginoon. Dumating ang pagkakataon na ang mabanaog ko sa mga pagpo no, sa appearance ng ating pong uh, kaibigang si Aaron de la Cruz, oh, ay si Kristo mismo. Yan. Yung kanyang, uh, yung kanyang uh, uh, pag-ibig na totoo, hindi yung paghimagsik. Yan. So, yun gusto natin uh, makita. Okay? So, then... Mapalad ang bumabasa ng salita ng pula Mapalad ang nakikinig at tumutupad Mapalad na nahahapis at sila ay aahapis mapala dan nagugutom at sila ay bubusugin.